Jitiha ka! Fish on! Fish on mga master! Pwede na mo ulit! Good morning mga master! Dito kami ngayon sa Kawayan. Yung pagbabalik sa spot ng mga mamaw. Mga masters andaw na mga harvest. Mga master, so umaga na. Ito, simula na ng laban. First lure na gagamitin natin, popper. Maganda kasi ang popper pag wala pang, hindi pa masyadong mainit. Kasi yung isda umiibabaw pa guys. Kung may isda. Kung wala, bot. Ayun o, kumintab. Master, fish on na si Master Jeffer. Kadali na. Na-unhook guys. Siya nga. Siya nga guys, na-unhook. Ato ng kwaon. May bahala ato master. Wow! Mga master, last time masters, pumalpak tayo ngayon din na. Recording. Paksi kang GTH ka. Fish on motherfuckers. Woo! Binabel. Wala ya ani. Woo! Itong una gidulaan mo na ako. Diri oh. Bugnot! Ayaw nagkaano ka? Kapoy! Inaya! Kuskan ko sa! Bisukol pa! Yati! Pwede na mo ulit! Bala na yung sigwalo ani. Isuda. Kalis ako. Sige na lang. Isuda. Ay nako. Pwede na dyan mo pa uli. Putol ang leader. Makaluya yun, makawalag gana. Pwede na mo uli guys. Pwede na mo uli kaya sobra kagol. Grabe guys, ang hirap mag-land ng isda kasi dami ba to. Guys, sayang, di ko alam kung makaka-strike pa ako ng ganong kalaki. Nangalay ako dun So, grabe sayang. Sayang, oy, ati tayo. Usbi dayon. Grabe talaga tong spot na to guys. Hindi talaga nawawala ng mamaw. Ganito din yung nangyari last time guys. Naputulan ako tapos next cast sumabit na. Ayan na nga guys, sumabit na. Ganito din yung last time Na-strike na ako ng mamaw. Naputol. Tapos ngayon sumabit. Walang pinagbago, walang natutunan. Grabe. Ay para mabobotlog na tayo guys. Hindi na ako marunong bumalik Lalim. Kapal ang damo guys. Yung kapal ng mukha ng GT kanina. Hindi akong palakad. Nakakapu. Sayang guys, tatlong lures na naman ang nawala sa akin. Okay, gingong nakakaputang ina. Mo bumani mo tudo na. Get. Nakakatakot tong ginagawa namin, masters. Bisa kita nagsigwalo ba? Lublog yapon. Pag mas gwapo na inyong giagian, master. Wala, dagalag isda Dahon na dit. Lumabay. Istot na. Gilok-gilok ni rong paa anay master. Sigwalo na ni.
Abot sa anjuan pre pa. Kaso popper ni. Balik sa muka. Dagang sagbot ron sa. Nalo na mamaw wa nang chorinoya. Binik istot bato pat na ako na donate goodbye buto sakita kailak tag tears bali puto usko kasang lunchtime dito sa El Chino. Ang daming tao. So ito mga master, picnicking muna kami dito, picnicking. Dilata lang baon namin at kanin. Okay na ka pre. Sayang mamaw pre. Gasulo, gasulo. Asa ko ha? Wow, umang lang sa kalam. Hindi ko alam kung makakabawi pa kami sa sobrang lakas ng hangin. Hindi na parang posible na makapagpasok ng maayos. Master! Fish on mga master! Katambak! Canopy North! For the win! Dadaku Paksi guys! Canopy North! Nagsimula na! Gandang pangitain guys! First cast pa lang! Katambak na! Nice catch! Hindi na tayo zero! Good size oh! Kasarapan! Minsan kasi guys, hapon sila naglalabasan. Kaya mo natin kumalma guys. Sobrang lalaki ng mga alon ngayon. Ayan, pwede na to. Alright guys, wala talaga nag-strike kaya last cast na to. Last cast na yan guys. Pag wala, uwian na. Last cast. Right, wala talaga guys, wala. Kaya hanggang dito na lang to. Kaya uli ang mga kasama natin. Unsa na master, ang usa? Last minute. Alright guys, ito na, uwian na. Kita na ng gamit. Linghoy kay Mingaw. Ang huli natin guys. Right, so ito na guys. We're resting now. Mga high-in oh. Resting. Mga high-in. Right guys, hanggang dito na lang to guys. See you next time. You're my little butang, so I don't give a hoot what you did say, girl. I know you're thin when you talk the time. I'll be shooting that shot like to kill, girl. I know, tell him, man.